Yo, hello guys, so meron akong bagong tutorial para sa inyo. Ayan, so before tayo mag-start, kung bago ka pa lang sa YouTube channel, please like, comment, and subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated kada upload ka ng video. Ayan, so gusto ko lang magpasalamat dahil na-reach na natin yung 1k subscribers. Ayan, so umpisa na natin. Bali yung tutorial ko ngayon is yung swirl rotate. Ayan, so click nyo na yung plus sign and then add lang kayo ng text. Ayan, so lagay natin subscribe. Ayan, and then click nyo lang ito para magitna. Tapos palitan lang natin yung font, gawin nating Cave Your Dreams. Ayan, tapos lakyan lang natin ng konti. Ayan, tapos gawin nating white. Ayan, so pag nakapag-add na kayo ng text, cut nyo lang dito sa may gitna. Ayan, click nyo to. Yan, so bali ganyan. And then click nyo yung second layer, tapos edit text nyo. Palitan lang natin ng text. Ayan, so bali ganyan. And then check nyo lang. So pag nakapag-add na kayo ng text guys, proceed na tayo dito sa my first layer. Ayan, click nyo move and transform, tapos yung rotating tool. Add kayo ng dalawang keyframe, sa una and then sa may dulo. Ayan, so sa second keyframe lagay nyo 270. Ayan, and then add kayo ng graph, gayahin nyo na lang ako. Ayan, so bali ganyan. And then next, dito naman tayo sa may second layer, click nyo move and transform, and then yung rotating tool, tapos add kayo ng dalawang keyframe, sa una and then sa may dulo. Ayan, so sa first keyframe baliktad lang, gagawin yung negative 270. Ayan, and then sa may second 0, tapos add lang kayo ng graph. Ayan, so bali ganyan. So pagtapos nyan, dito tayo sa may first layer, add effects tayo. Ayan, punta lang kayo sa may distortion and warp, tapos hanapin nyo sa baba yung swirl. Ayan, and then sa may strength, add kayo ng dalawang keyframe. Ayan, so sa first keyframe lagay nyo sa 0. Ayan, and then sa may second 100. Ayan, tapos add kayo ng graph ganito. Ayan, so bali ganyan. And then next, sa may second layer naman tayo, add effects tayo. Ayan, sa may distortion and warp ulit, sa may bandang baba add kayo ng swirl. Ayan, so sa may strength lagay kayo ng dalawang keyframe, sa una and then sa may dulo. So sa first keyframe lagay nyo negative 100, and then sa may second lagay nyo sa 0. Ayan, and then add lang kayo ng graph. Ayan, so bali ganyan. So bali ito na yung final result nya guys. Ayan, and then add lang kayo ng motion blur para mas maganda tignan, para mas smooth. Ayan, punta lang kayo dito sa may blur. Ayan, tapos add kayo ng motion blur, tapos click nyo motion blur, and then click nyo itong tatlong tuldok, and then copy effect nyo na lang, and then i-paste nyo sa may second layer. Ayan, so bali ganyan. So ayan lang guys, maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-like and subscribe sa aking YouTube channel. Yun lang, maraming salamat ulit.